Breakfast tayo, guys. Kakain ako ng rice ngayon kasi ang dami kong gagawin. Pero mag-Herbalife ako for lunch na lang yun. Yun, let's pray. Bless us, O Lord, and bless your gift which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Nanginig na yung ano ko. Hindi kasi ako nag-dinner kagabi. Kasi pinapa ko yung ano, itong niluto kong adobong balunan. Nagpapak ako. Hindi na ako kumain ng rice. Pagising ko, nagiginig yung ano, tuhod ko. Kain tayo. Hotdog and ano lang, ano ba ito? Nuggets. Tapos to, and then shin ramen. With kimchi, of course. Ayan, today will be awesome. Ano isa? I woke up like this. Flawless. Good morning! Morning. Inaasar mo kasi paano kung di kakagatin yan? Hindi ko inaasar na ako. Malambing lang yan eh. Yan siguro ting nanonood si Chris. Tapos nagano na si Daddy. Nasa baba na kasi may lakad kami ngayon. Back to business guys, back to work, back to pagkuha ng mga stocks. Wala na ko Yamashiro kaya kuha ko Yamashiro. Ano Poknat? Ayan, tapusin ko lang yung ano, yung vlog nung nasa probinsya kami. Yes. Ito ko nito, may vitamin E eh. O bala ka. Kaso titimplahin pa ata ito eh. No, may tubig. To support. No, sugar added. O sige, bala ka. Tingnan mo pag nainom mo yan na ano. Ayun. Kagabi guys, dito ako nakatulog sa ano, sa sofa. Tapos doon din si Daddy. Kasi nanonood siya, nanonood, inaya ko muna siyang matulog. Kasi pagod na pagod yung kakamaneho, diba? Hindi siya nag-dinner, tapos sabi ko, gigising ko kapag ka nagutom. So yun, nag-edit ako dyan sa kabilang sofa. Tapos habang nanonood ako ng, ano, ng The Voice, ayun, inantok ako. Tinapad na ako lumipat sa, ano, sa kwarto. Kasi sabi ko, pag gumising si Froggy, gigisingin din ako niyan. Diba? Gumising nga. Siguro mga alas 12 yata yun, or alauna. Gumising. Sabi niya, may pagkain ba? Sabi ko, meron niya kumain na lang. Sabi niya, pagkain mo. Sabi mo, kailangan pa ihalo. Matamis ba? Ito naman. No sugar added eh. Oo nga. Di ba matamis din naman ang pineapple? Oh. Mabala ka. Tapos yun, wala tuloy ako. Sa trabaho. So basta yun, nakatulog, pagising niya. Ay, sabi niya, ipaghain ko daw siya. Sabi ko, sige na, antok na ako eh. Tapos akala ko, pagkakain niya maliligo. So naligo naman. Hindi na rin ako ginising. Bumalik sa pagtulog niya. Kasi nagising kami nandito na sa ano. Nakatulog kami talaga dito na sa sofa hanggang umaga. Well, anyway guys, ayun. Tapos ko na yung vlog nitong pag-edit habang nagre-render habang wala kami. So, si Chris muna may uwan dito. Wala pa si Steve. Pinapakonta ko lang nga kay Jackie kasi sabi ko kailangan ko na eh. At hindi talaga pwedeng mag-stay ako ng matagal sa bahay guys. At madami akong ginagawa. Tapos maghano pa sa mga concept stores. Sabay-sabay na walan. Kasi nga na-out of stock ng Dio, diba? So ayun, hinihinga na ako. Medyo kaya kumain ako ng breakfast. Half cup. Kasi hindi na rin sana yung chunk ko na kumain ng madami. So, konti lang, busog ka na, tama na. Hindi na ako nag-ano pa. Kasi masakit sa chunk kapag na-overbusog. So, ayan lang guys, ang chika ko for today. Nakaligo na ako. Kaya tapos ko na itong pag-edit. Mami, gusto ko ng corn. Mamaya, ilalaga ko pa yan. Hindi mo nilaga yung ginawa mo noon. O, yun na, nilaga nga yun. Opo, nilalaga yun. Laga tawag doon. Stop lang kami dito sa Success Mirror City. Ayun, papagawa daw si Daddy nung lagayan ng katana. Yung handle ba tawag doon? Or base. O, basta yun. Ano na lang gagawin? Made from salamin na lang. Sabi ko acrylic eh. Para nakalutang, diba? So, salamin na lang daw. Bakit? Phone. Ayun yung hawak ni Kuya. Wala na. Nalayasan tayo.
Hanap na din kami car wash. Kailangan na pa car wash ni Tonto, no? Grabe. yung ano niya, yung gulong niya, guys. Akala mo galing sa ano, sa lahar. Ang putik! Tapos itong ano, madaming ano siguro at saka si Poconet. More on ano, Groot na balahibo. Kaya nilagyan ko muna niyan. Itinali ko, diba? DIY na muna. Grabe, di masikaso. Sobrang daming ginagawa. Hindi ko alam guys kung saan lagi mag-uumpisa. Pero awa ng Diyos naman na unti-unti kung ano, magawa siya. Tonton, pasensya ka na. Kasi paano ko dapat ito leather ko, diba? So, yun ang hindi ko pa masikaso. Kasi nga yung sa store nga guys. So stressful, kaya yung sabi nga ng iba sa inyo, yung diet ko is kailangan talaga kumain pa rin ako at dami kong ginagawa. True guys, ang dami kong ginagawa, pati utak ko na ano na parang nadidrain. Ayun, sobrang sa pag-iisip. Hindi mo yung isip na alam mo yun kasi kumbaga good ano to, good problem to, kaso nakaka-drain pa rin siya. So yun lang. Ano ba? Ang sarap ang humilata guys, pero cannot be na kasi magwe-welga na yung mga mga resellers tsaka mga buyers. Silang araw kaming close from Thursday to Sunday. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So 4 days yun. Diba? Enough na yun. Bawi na lang din ulit next time. So yun, habang nagmamaneho si Daddy, ako naman nag-order na ako ng mga mga kailangan, ganun, para pipick upin na lang namin abang on the way na kami. Kasi Monday nga yung kahapon, di ko naman nagawa yun at sarado din sila, diba, Sunday. So hopefully, ma-pick up din namin ngayon. So yun, pa-car wash na muna si Tonto na, dusing-dusing na. Si Kalbo. Ano? Magagawa nila? Well, hindi pwedeng ganito considering that pag ginanito yung glass, mabubuong yung glass. Ito maaari diamond cut for the feet. Siguro it would be boxed up. Nag-crave ako for sandwich guys, kaya pumunta ako dito sa sa Starbucks dito sa may portico, tapat na nung meet and greet ni Aisha sa District 21. So ayun, kumuha ko ng chicken sandwich and black tea. So yun, habang umu-order ako ng Yamashiro soap online and nagsasagot ng ibang inquiries and orders. Ayun. Wow, pogi na naman si Tonton. Yung yung mga rug dyan. Parang ang dilim ng ko ngayon ng vlog. Hindi ko alam. Yan ang guys na lang. Nasa likod mo. Like, andal mo. Okay na yung sa floor dyan? Yeah. Pina-vacuum mo? May ka pa crumbs ka pa. Ayun guys, since malapit lang din yung pa-car wash yan sa yung pinag-pa-car wash namin sa bahay nila. Pinapaano ko na si Mami, pinapapuntahan ko na baka sakaling gustong doon na muna sa apartment. Kasi mag-isa lang din kailan pa nakabalik sa ibang bansa yung kapatid niya. So wala kasama dyan. Hindi lang muna namin kinuha ng naglilipat pa lang kami. So ngayon okay naman na. Konti na lang yung mga ayusin doon sa apartment baka sakaling gusto na. Parang may kasama si Chris. Wala pa kasi si Sil Sana pumayag para may kasama si baby sa sa bahay. Anyway, yan, malinis na ulit. Pogi na ulit ang Tongtong. Pinatanggal ko na ito kasi di na naman sasakay na sila Groot kasi sa bahay na lang sila. Kasama lang naman namin kapag mga out of town. Hopefully pa leather ko na ito. Kawawa ko si Tuntun. Hindi makalis ang lola niya. Bigay mo ulit, Mama. Bigay mo. Dali. Liga na. Oh. Bye-bye! Oh!
Halika na, Lola. Halika na. Baka Lola ay. Baka Lola yan. Pitay, nasako na. Baka Lola yan. Doon ka na kay Mama. Tamoy. Oh, balik na kay Mama. Balik na. Ay, balik na kay Mama. Uwi na Lola, liga na. Uwi na Lola, oh. Kadurak pati, ay kadurak. Ah! Sasama yung kay Lola eh. Mabubuhay ko nung wala akong masal. Nandiyan Lola eh. Ay, tigilan mo ko ah. Naway ka ni Lola, ni Mama? Ha? Kaya kay Lola. Ay! Ay! Ikaw talaga? Bakit mo inaaway yan, guys? Ha? Ay! Ala! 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 Ikaw talaga! Ala! Ano ba yan? Ulitin niya yan. Ala! Ay! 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 Ikaw talaga. Dalbay, ah! No! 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 Hoy! Go, ah! Studio mo nung maray ha. Balbalan na ka. Bye-bye! Hey! Bye-bye! Bye-bye! Daddy, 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 daddy. Oh! Okay, Mama na, kay Mama na. Balik na kay Mama. Bye-bye Lola. Bye-bye Lola. Bye-bye, Lola. Uwi na, Lola. Bye-bye Lola. Bye-bye. Yeah! Bye-bye na Lola. Wala na, nakuha. Wala na. Okay na yan. Bye-bye. Bye-bye Lola. Bye, me. Hindi na nito. Bye-bye! Bye-bye. Kiss mo na. Kiss mo na. Takot na naman na. Kape. Si Kuya Peter, si Kuya Peter. Oh, sarta pangasar talaga tong Japong na to. Eh. Bye-bye! Huwag ka na mag-ingat! Ayun, nandiyan na yung Yamashiro soup, guys. Bili ako ng ano? Nang? Bye-bye na ito mo. Nang? Ano ba bibiling ko? Sabi ko, palanggana, no? Eat bulaga! Eat bulaga! Eat bulaga! Eat bulaga! Eat bulaga. Eat bulaga. Malamig, Mika, nakasando. Pinapawisan ka nga eh.